Bukas pala, may lakad si Don Romeo. Pwede kaming magkita ni Marga. Sige, alis na ako. Umalis si Romeo. Mamaya, pupuntahan kita dyan. Pasok ka, Masong. Tara na. Sundan mo. Pabok ka ng sige. Ano po? Bakit nasa iyo ang mga papeles ng asawa ko? Sinungaling ka! Saan yung mga papilis ko dito? Hawak ko ng mga titulo ng lupa. Mukhang kayo nahinala yung kilos ni Georgie. Sige! Marga! Wag! Masong! Bantayan mo siyang mabuti. Manmanan mo lahat ng kilos niya. Oo, boss. Lagi niya naman akong sinasama sa mga lakad niya. Mabuti kung ganun. Para alam natin lahat ng kilos niya. Oo, boss. Bukas pala, may lakad si Don Romeo. Talaga? Sige. Kung ganun, pwede kaming magkita ni Marga. Sige, papunta na ako. Romeo, saan ka pupunta? Alis ako. May kailangan lang akong asikasuhin. Matagal ka ba sa pupuntahan mo? 2 araw lang siguro. Dito ka lang Huwag kang aalis. Sige. Sinong kasama mo? Si George, kailangan ko siyang isama. Sige. Okay lang naman ako dito. Basta, tumawag ka pag uuwi ka na, ha? Oo, Marga. Mag-iingat ka, ha? Sige, alis na ako. Hello, Marga. Bakit? Umalis si Romeo. Pumunta ka dito sa bahay, ha? Oo, andito lang ako sa kaibigan ko. Mamaya, pupuntahan kita dyan. Ha? Saan ka ba? Andito na sa Maynila. Sige. Hintayin kita dito sa bahay. Sige. Marga! Pasok ka, Masong. Namiss kita. Ako din. Wala ka bang kasama dito? Wala. Si George, umalis kasama ni Romeo. Kaya wala akong bantay. Mabuti naman. Tara sa kwarto, Masong. Dito muna tayo. Ha? Bakit naman? Pagpintuan muna tayo dito. Sige, pagtitimpla na lang muna kita ng merienda. Sige. Sandali lang.
Babe, eto na pala yung merienda mo. Salamat. Ayaw mo ba talagang pumasok sa kwarto? Mamaya na. Sige na. Sige na nga. Yan yung gusto ko sa'yo eh. Doon na lang tayo sa lugar na walang nakakakita sa atin. Saan naman, Masong? Basta, sumama ka na lang sa akin. Sige, sandali lang at kukunin ko yung bag ko. Sige. Tara na. Tara. Sir, confirm. May kasama si Marga. Sige, sundan mo. Sige po. Maupo ka muna. Mukhang tahimik at sariwa ang hangin dito. Oo. Sariwa talaga ang hangin dito. Alam mo, sa magulang ko sana ang may-ari nito. Kaso, Kaso ano? nangkin ng isang katiwala ng mga magulang ko. At marami pa siyang nakuha sa mga magulang ko. Dati pala kayong mayaman. Sa magulang ko yun. At sa akin sana nila ipapamana ito. At iba pang lupain. Sayang naman. Ang sama naman ng katiwala niyong yun at nagawa niya pa kayong pagnakawan. Oo, Marga. Pero hindi ako papayag na hindi ko mababawi lahat ng yun sa kanya. Masong, kung kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Kailangan talaga kita, Marga. Para mabawi ko lahat ng ninakaw nila sa akin. Sandali lang. Sasagutin ko lang to. Sige, Nasaan na kaya yun? Ayun, si Ma'am Marga. Pero nasaan yung lalaki? Sige, George. Pupunta ako ngayon sa bahay nila, Romeo. Sige boss, mag-iingat ka. Hello, boss. Nakita ko na si Ma'am Marga. Nandito siya sa Lametinan. Malapit lang sa bahay niyo. Anong ginagawa niyo dyan? Hindi ko alam, boss. Pero dito siya dinala ng lalaki. George, hindi tayo mamaya. Magpabuk ka ng chicken. Ano po? Dalian mo na. Sige po sir.
Ito na nga. Ito na nga ang mga papilis at titulo na hinahanap ko. Bakit ang tagal naman ni Masong? Tawagan ko nga si Lovely. Hello, Lovely. Napatawag ka, Marga. Kasi si Masong, dinala ko dito sa hindi ko alam na lugar. Ha? Saan yan? Hindi ko alam eh. Kanina ko pa siya hinihintay. Akala ko may kausap lang siya sa telepono. Sige, mag-iingat ka dyan. Nandito na pala siya. Sige, bye. Marga. Pasensya ka na kung iniwan kita dito. May kinuha lang kasi akong importante sa barangay. Natakot ako. Kala ko iniwan mo na ako dito. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Nagugutom na ako. May pagkain para sa kusina. Tara. Sige. George, bakit? Anong balita? Boss, pauwi na kami ni Don Romeo. Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi? Masong? Anong ibig sabihin nito? Bakit nasa iyo ang mga papeles ng asawa ko? Marga, magpapaliwanag ako. Magnanakaw ka? Ninakawan mo kami? Hindi ako magnanakaw, Marga. Ang asawa mo ang magnanakaw. Anong sabi mo? At ang asawa ko pang pagbibintangan mong magnanakaw? Dahil sa tatay ko, ang mga lupay na nakapangalan ngayon kay Don Romeo. Hindi yan totoo. Kilala ko si Romeo. Sa kanya ito. Nakita mo? Pangalan niya nakalagay dyan. Yun ang alam mo. Pero pinikin niya lang yan. Yumaman lang siya dahil inangkin niya lahat ng mga kayamanan ng mga magulang ko. Hindi. Hindi totoo yan. Marga, maniwala ka man o hindi, pero yun ang totoo. Ibig sabihin, Pasensya ka na. Ito lang ang paraan para makuha ko ang mga ninakaw ng asawa mo sa amin. niloko mo ako. Pinaniwala mo din na mahal mo ako. Para lang makuha mo yan? Sinungaling ka! Manluloko! Oo, nung una, nagsinungaling ako sa'yo. Ginamit lang kita. At maniwala ka, Marga. Napamahal na ako sa'yo. Sa tingin mo, maniniwala ako sa'yo? Paniwalaan mo ako, Marga. Kailangan ko ng tulong mo. Ano pa bang gusto mong tulong? Eh, nasa iyo na ang lahat. Kulang pa yan. Kailangan kong ipakulong si Don Romeo sa mga kasalanan niya sa amin. Marga, tulungan mo ako na managot siya sa batas. Kung mahal mo ako, pagtulungan natin to para makuha ko ang lahat ng para sa akin at makulong yung Romeo na yan. Sige, papayag ako. Pero sa isang kondisyon, Ano yun? hindi ako madadamay sa lahat ng katarantaduang ginawa ng asawa ko.
Oo naman. Inosente ka. Alam ko yun. Isa din akong biktima dito. Pinaniwala niya ako na sa kanya lahat ng meron siya. Huwag kang mag-alala. Papakulong natin yung si Romeo. At magsasama tayong dalawa. Marga, Romeo, napaaga ata uwi mo ngayon. maagang natapos ang seminar namin, kaya umuwi na ako. Ganun ba? May pagkain ba dyan? Wala eh. Gusto mo ba pagluto na lang kita? Sige, Sige. Sandali lang. Antayin mo na ako dito. sige, salamat. Saan yung mga papilis ko dito? Sa wakas, nabawi ko ng titulo na ninakaw ni Don Romeo. Gagawa ko ng paraan para manabot siya sa batas. Di maaari to. Sino kayo nagdakaw ng titulo ng mga lupain ko? Nalaman niya na may nawawala sa kwarto niya. George, hawak ko ng mga titulo ng lupa na ninakaw niya. Galit na galit nga siya, boss. Pupunta ka dito para pag-usapan natin ang mga gagawin pa natin. Okay, boss. Mukhang na hinala yung kilos ni George ah. Masundan niya. O George, buti nakapunta ka kagad. Ha? Kakilala sila nung lalaki ni Marga? Ha? Bakit po, sir? Traidor ka, George! Mula ngayon, tanggal ka na sa trabaho! Romeo! Saan ka pupunta? Hello, Masong. Umalis si Romeo. May dalang baril. Hihintayin kita, Don Romeo. Saan kaya pupunta yun? Baka nalaman niya na nawawala yung mga papeles. Hello, Lovely. Marga, bakit ganyan yung boses mo? May nangyari ba? Si Romeo. May dalang baril. Baka mamaya puntahan niya si Masong. Ano? Anong gagawin ko? Sandali, antayin mo ako dyan. Sige, puntahan natin si Masong. Baka mamaya kung anong mangyari sa kanya. Oo, sige. Isend mo sa akin yung address para tatawag ako ng polis. Sige, isasend ko.
Hindi ko alam kung bakit ninakaw mong titulo ko. Kinuha ko lang ang dapat na sa akin. Anong ibig mong sabihin? Maangan ka pa? Ikaw ang anak ni Don Guillermo? Oo, ako nga. Ang nag-iisang tagapagmana sana ng mga lupain na inangkin mo. Akala mo hindi ko matutunton kung nasaan ka? Walang hiya ka. Pati asawa ko, ginamit mo. Hindi ka naman mahal ng asawa mo, Don Romeo. Sige, sa'yo na ang asawa ko. Kung yan ang gusto mo. Pero ibalik mo ang mga titulo at papilis ko. Mautak ka talaga, Don Romeo. Pati asawa mo, pinamimigay mo. Mukha ka talagang pera. Oo, sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Akin ang mga papilis ko. Hindi mo na makukuha ang mga papeles mo. Dahil binigay ko na sa attorney ko. Hindi maaari. Pinaghirapan ko ang lahat ng yun. Romeo! Bitawan mo yan! Marga! Don Romeo, maawa ka! Huwag mo siya saktan! Babarilin ko siya kung hindi mo bibigay mga papilis ko. Mukha ka talagang pera, Romeo. Ngayon alam ko na hindi mo ako mahal. Manluloko ka at magnanakaw. Hindi totoo yan. Anong gusto mo? Unahin ko ang lalaki mo? Tumigil ka na, Romeo. Ibalik mo na lahat ng ninakaw mo sa pamilya ni Masong. Makikiusap ako. Magkakamatayan muna tayo bago mo makuha yun. Wag! Masong! Marga! Marga? Marga! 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 Gumising ka! Marga! Dahan-dahan. Buti na lang. Daplis lang yung tama mo. Oo nga. Nagpapasalamat ako sa Diyos at binigyan pa ako ng isang pagkakataon para makasama kita. Sus, drama. Oo naman. Kasi alam ng Diyos na mahal kita. Ako din naman, Masong. Mahal din kita. Tama na yan. Nandito pa ako. Oh. Teka, si Romeo pala. Saan siya nakakulong? Nilipat na siya sa malayong lugar. Kung hindi siguro siya nakulong, baka hanggang ngayon, nagpapakasasa pa rin siya sa kayamanan na hindi naman sa kanya. Oo nga. Hindi man lang naabutan ng mga magulang ko ang mga lupain na pinaghirapan nila. Alam ko naman, masaya na sila kung saan man sila naroroon ngayon. Oo, Marga. Masaya din ako na ikaw ang makakasama ko habang buhay. Tama na nga yan. Mamaya, mapuno pa kayo ng mga langgam.